Ayan, welcome back, welcome back. Nandito na po kami ngayon para sa second day ng aming District Schools Press Conference dito po sa Lawang 2 District, Lawang Northern Samar. At nandito kasama ko ngayon yung mga coaches. Hoy mga coaches, mag-hi naman kayo dyan. At nandun sa gilid yung mga magagandang, hoy mga practice teachers, mag-hi kayo dyan. Kunti lang. Huwag yung lakihan yung pag-hi. At ayan, mag-umpisa na po yung competition. Ayan. Ito dito yung sa news writing. Ano pa yung mga event dito? And feature, sports, and news writing. So, ayan. Ito dito. Write your name and your Welcome back. Nandito na kami sa contest proper. Ayan. Ay, pagkain ka. Humoring lang ako kasi bawal. Ayan, dito ako pwede ako magsalita kasi doon bawal talaga, nadidistract. Sila dito pwede. Hala, sige, ano lang kayo dyan ha? Kasi nagbo-vlog lang ako. Magagaling po mga batang to. O ayan, yung event po nila ay, photojournalism. Magagaling po sila, pwede po silang sumali sa singing contest. Ito naman po dito, ayan. Si Ma'am Heidi po yan ng Unay Elementary School. Trending na po siya bukas. Di man na sabi magali ah. Patay ang tubong bayangin gumugoy sa suligoy. Ang butot gumugoy pinalit pinantay, pinalatulako, nakadulat sila. Sa utak mo'y naroon ang kaliyot dangal, ng dakilang lumpo, Plaridel at Rizal. At sa iyong ay nakahimay-may sina Bonifacio, Luna, Buyo, Malbal. Ayan. Thank you so much. So, sa kabuuan po, ang aming pong grupo ng Magsaysay Elementary School ay nagwagi po sa mga patimpalak. At maraming salamat po sa mga suporta. At sana po, yes, suportan po natin ang mga talino ng ating mga mag-aaral.